بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsami, mga Muslim, mga datu, ang mga bay. Gaiden kipsempay na merkano ko salam kapipya ginawa go kalalintad sa pamaninamik wallah asya pang kanunyan ko apian da kanudan matatagu kung mga darpa sa kaya Pilipinas na gusto mga darpa sa isang gayang balabala igat sa dunia. Gaydan kapag isabot na merkamero, kapag isabot ang gorkanuron sa inshallah napki ipagpakapiya ginoni. Agyan ko to umanuman na kami kapkisampay o panalan salamyo mga bangsami isang kayang balabala bata bulaboron so kita tagu si kung mga wata na mga ingat. Datar ang kayang balabalayan sa Pilipinas, gusto mga ingat barang-barang ang mga country si sadyang gaya dunia na kupakaw ka numambu sadyang kuto di tano di kapamaguyeta ko panagunta man tano si ko agamatan wagama Islam na gusto kipag kipukunampay ni Ron ko salakaw di salakaw mga bangsa tano na kanto to mapuro aman kapag sapari kanu sa diyang kuto bala sa punsik wa Allah subhanahu wa ta'ala. Imanto naya pag-usayin tano na so makapantag ko kaya garanti ang Rasul sallallahu alaihi wasallam sayangan niyan napakasuldutan ko surga. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tiyang kadentano niyan mga umatian sa kapakasuldutan ko surga ugay na banyan din tiyaguan sa ayamanan niyan nasarat Peter Rasul sallallahu alaihi wasallam an Ubadah bin As-Samit أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اضمنوا لي ستا هو من أنفسكم أضمن لكم الجنة اصدقوا إذا حدثتم وأوفوا إذا وعدتم وأدوا إذا تمنتم واحفظوا فروجكم وعضوا أبصاركم وكفوا أيديكم صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Miyakapuon atutul si Ubadah bin Samit radiyallahu anhu amata na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pitero yan ako an yurakon so namsuson ko mga ginawa niyo ka ako na kundra kanumambu so surga. Allahu Akbar. Hawanan yan na piyakapunta ko to Rasul sallallahu alaihi wasallam at yung kutuan namsuson ko mga ginawa tano itukistano to ko mga ginawa tano umita kistano to na itukis mambu Rasul ulinat yang kedantaron yan sa pakasultan ko surga. Baganeron na usduku ida haddathtum namanan yan na putis kano igiradi kano di manutulan manaw to mga ribno Allah na so Rasul sallallahu alaihi wasallam na ini paliugat yan nakatanudan amay kakabubeta no sumurd ko surga putis tano
di tano pagpamukag igira di tano di manunutulan. Sabab sa suka pamukag naginam na lanan si kunaraka. Nasugman so kapatiis kapag inuntulan sa katero na lalano to si kusurga. Gusto kadaklan si kung mga tao ay makasol si kunaraka na ayan minisuldiran roo na so mipantag ko kapamukag. Na ikadwa ti Rasul sallallahu alaihi wasallam na tumangkano sa pasad igira anya ki pasada kano. Nadyang kanan ang katuman sa pasad na isanan at tanda o titu mu'min agyang kutong dinyan di kapanaguntamani sa kapupakatuman yan sa kapasadan igira anya ki pasada si kudatarian. Sa manuto na ikatlo na kasarigi kano igira asyarigang kano. Yang nasarig maurib no Allah na dinan sumyari wallah subhanahu wa ta'ala inidulon si ko o ayamanan yan ng mga langit. Nagu inidulon si ko lupa. Nagu inidulon pano Allah subhanahu wa ta'ala si ko mga palaw na dairan pangrawa. So ayam yang rawron na so manusia na ipanindigan tanong so kaubaliwitan wa manusia api ang rawtan wa diyang kutasarig asir katanubu inibgay wa Allah subhanahu wa ta'ala si kuryano kaya pangrawatan ron. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitero yan la imana liman la amanata lahu da aparatiyaw tao sa kanyang nadi kasarigan. Ikapat, miyali Rasul sallallahu alaihi wasallam na pitero yan wahfadu furujakum manan yan nan bilang atawin nyo so mga kayaan nyo. Manini na siyapan tano piya adyang ko to mga aurat tano o di na siyapan tano piya so mga kayaan tano. Yenan na ayam maradalam sa namana na diyang ko to kapakawatan itano si ko o mga lanan si ko ayamanan yan na kapakasina. Dinan kasiapa si ko kayan penanggilan mu'min o basta kanyan pagpakarani sa diyang ko to kasina ay penubuhan maulog sabab sa diyang ko to katuru Allah subhanahu wa ta'ala ayamanan yan na sukasina wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Di kano tigyan pugubay ko kasina agyang mata na tigyan sa kanyang na piyakasisingay na gumiyang karata-ratanan ayamanan yan na ukit-ukit. Sa manuto na ikapat nuto api ang niratan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ikalima na tiginawa waqatu absarakum ayamanan yan na babaan nyo sa mga kailay nyo na ayamanan ko to kinbabaan tanong ko mga kailay tanong na kontrolan tanong so kapamangilaylay sa mga haram. So langwan o piklas yan inisa parwagama tanwagama Islam di tanong pagusaran so mga kailay tanong na penanggilan tanong to. Sa si tanong pagusara so mga kailay tanong si ko inisugur tanong Allah na gusto suku Allah. Ikanam na taksini watigyan at yung kanon ng mga lima niyo. So ayamanan yan na ayamanan taks niyo sa mga lima niyo na penanggilaan tanong so kausara si ko lima tanong. O di na diyang ko talima nagyuto din sa galabok.
Penanggilan tanong, so kausara ko lima o kapangarasi. Ubada na tao ap kesakitan na pantag ko galabag ka. Ugay agu ubad na ubang kamosa so limang kasi ko kapakatanayin kasam. Lima si ko perka. Api adiyang ko tabang kong buki panuroturoon na miyak kalalaw to ayaman niya na marata fitna adiyang ko tong kipeturun kasi ko perka sa gugulalan sa ayaman niya nakapupaka ito agurarangin. Nago o kontrolan tanong sa mga lima tanong si ko ubad niyan kapakang sakiti so pertanong ay pano baka makatdak sa rugo. Nago kontrolan tanong sa lima tanong si ko o batanod kakwa so di tanong ay mananyan na di tanurok na ubat tanong makapangarasi. Nago ubat tanong makangulaw sa haram dataro ka panalimbot na gusto sa lakausan. Naginan manang kutong kontrolan nyo o di na tax nyo so mga lima nyo. Ginan namsusun piyamang niratan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam asid ko fil kalam ay mananyang naputis tano ko kapanutulan nago alwafa bil ahad nagusto ka tuman sa pasad si ko ay mananyang nakapakipusada nagusto kituman si ko sarig nagusto kasya pa nakambilang atawi si ko ay mananyang nakayaan tano na ikalima na so kitaksan si ko kapangilaylay na ikanum na so kitaksan si ko mga galabot na dinggulalan si ko mga lima tano. Sa mananan mawari puno Allah na may kamanggulaw la tanwanan adyang kanan anam susun na mimbaluita rin mambu ang mga tao ko surga. Sa kiyariyon Rasul sallallahu alaihi wasallam idmanuli sitan min anfusikum adman lakumul jannah. Mananyan na ako ani orakon so namsusun madadalan ko mga ginawa niyo kaako na konrakan mambu susurga. Mangurip no Allah kumanintan ko Allah palayatan din mamakasol si kusurga nagupa kalabulubudan tanong niyan sa kapakasol di tanong kusurga. Salam na miskanubo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.